Walang hatid na kahulugan gaya ng kalamidad o dilubyo ang pagdagsa ng maliliit na isdang tamban sa iba't-ibang dalampasigan at daungan sa Davao Region. Ito ang nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11 matapos dumagsa ang napakaraming isdang tamban sa daungan ng Kilometer 13 sa sa Davao City noong nakarang Enero at Jess, Azuela Cove noong Merkules ng gabi Enero 24 at sa daungan ng Island Garden City of Samal Uigacos Huwebes ng gabi Enero 25. Ayon kay Relly Garcia, ang officer in charge ng b 11 na may tatlong posibleng dahilan. Ang una rito, ang seasonality ng mga isda. Ayon kasi sa National Stock Assessment Program, ang season ng tamban fish sa Davao Gulf ay sa huling quarter ng 2023 na pinalawig hanggang unang quarter ng taong ito 2024 ang pangalawa naman ay ang kakulangan ng pagkain sa kanilang pinanggalingan dahilan upang humanap sila ng lugar na may presensya ng phytoplankton na kanilang pagkain. Kung saan, ayon sa isinagawang fish and water sampling ng tanggapan, ay napag-alaman na may mga presensya ng phytoplankton sa daungang iyon kaya't dumayo ang mga pelagic fish. Ang pangatlo naman ay ang pagbabago sa temperatura at pagtaas ng tubig. Nabatid, pasado alas 8, Huwebes ng gabi. Inero 25 ay hindi magkamayo ang mga manggagawa at residente sa daungan ng Samal dahil sa pagdagsa ng napakaraming isda. May iba ang nagsabing may kapalit at sinyales ito na may paparating na kalamidad o delubyo, habang may iba naman ang nagsabing hindi dapat pag-isipan ng masama ang biyayang galing sa karagatan. Ang balitang ito ay hatid ng Drive Max Adult Herbal Capsule para sa lalaking laging umaangat. Ito si Joe Falcandado in the heart of changing lives ng Brigada News Philippines, the Music News Authority.